Pagkaramdam mo. Maganda, masarap sa feeling pag agad neto pag sa Talaga to. therapy. Oo, pag Oo, na... pag yung tumulag yung yung Oo, pero dati ma'am, anong nararamdaman mo dati dyan sa Sobrang thoracic sakit talaga, scoliosis? Sobrang sakit. lalo na pag pag yung pagod ka sa trabaho. Oo. Minsan ganito na lang. Oo. Sobrang sakit. Sobrang sakit na. So, Kaya ngayon, medyo okay na siya. Okay na. So, ayan. Thank you, ma'am.